na ba? Ano na kang? Huwag ko dali ha, seryo lang. Napakasarap mga kutsoy. Marinated na talaga siya. Hi! Isang napakagandang araw po sa inyong lahat, mga kabayan, mga kachoy. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Una-una po sa lahat, maraming salamat po sa inyong panonood, lalo na po sa mga viewers natin dyan sa likod ng kamera. This vlog for today is magluluto tayo ng nilagang pork ng karne ng baboy, mga kachoy. So meron tayo ditong karne ng baboy, mga kachoy. Bali, parte po siya sa tiyan ng karne ng baboy. So 1 kilo po yan ang bilhin natin. Meron din tayo, mga kachoy, na minarinate na natin to. Bali, mahigit 1 oras na po ito minarinate natin siya. O kompleto na po yan sa pagmarinate. Meron tayong kalamansi, sibuyas, nilagyan ko na yan ng oyster sauce, tsaka toyo. Nilagay ko na rin yan, mga kachoy. Tsaka yung seasoning ng tocino mix, yan, nilagay ko na rin. So, meron tayo ditong bawang, sibuyas, tsaka kamatis. Tapos bell pepper, tsaka isang patatas, tsaka pichay ng Tagalog, mga kachoy, tsaka repolyo. Meron din tayong pork cubes, lagyan rin natin. Optional. Meron tayong bitsin, tsaka magic sarap. Bali, optional lamang po yan, mga kachoy, ang bitsin tsaka magic sarap natin. Meron din tayong asin, tsaka gagamit din tayo ng mantika. So, gagayatin muna natin ito, mga kachoy, ang kamatis. Yan lamang po, mga kachoy, sa pagayad. So, mga kachoy, magpapainit muna tayo ng ating karahay. Maglalagay na tayo ng kunting mantika, mga kachoy. Tapos lagay na natin ang bawang. Sibuyas. Tapos yung kamatis, lagay natin, mga kachoy. So habang nagigisa tayo ng mga lamas, mga kachoy, nagagayad muna tayo ng patatas. Ganito lang, mga kachoy, yung pag-slice natin, maliitan lang. So tapos na tayo, mga kachoy, magisa na ang mga sangkap niya. So ilalagay na natin yung karne ng baboy. Haluin na natin ito, mga kachoy. Sobrang mamasage natin siya. So ang bango talaga, mga kachoy, pag ginisa mo na yung lamas, ang bango-bango.
natin kung luto na ba siya. Pwede na siya. Baliktarin muna natin yan sa mga kachoy. Kasi namarinate naman po ito. Dali naman ito siya lutuin. Shout out pala kay Shakira. Shakira. Akira. So, hintayin lang natin yan mga kachoy na ilang minuto. Pwede na yan siya maluto. Tsaka kukunin na natin. Lagyan natin ng kunting asin mga kachoy. Haluin na muna natin ito mga kachoy. So mga kachoy, bali lalagyan natin ng kunting tubig sa sabaw. Depende na po yun sa inyo ha. Kung katamtaman lamang yung sabaw mga kachoy. Haluin muna natin. Kasi malambot na po ito. Lapit na po yan. Natin ang sauce mga kachoy para lalong sumarap talaga to. Kasi malapit na po itong maluto mga kachoy. Kaya pwede tayong manangalian mamaya. So babaliktarin lang muna natin ito sa mga kachoy. Ano si Mimi ka pa? Ulan! Lagyan natin ng sauce. So mamaya mga kachoy, pwede natin yan siyang kunin at saka magtangalian na tayo mamaya mga kachoy. Lagay na natin ang pichay natin mga kachoy. Para mas masarap ang kain ng mga panday natin ngayon. Para malakas sila. Yan, lagay na natin lahat mga kachoy. Lagay na rin tayo ng pampanasa. So, titikman muna natin mga kachoy kung sakto na po yung lasa niya. Goods na, sarap talaga kachoy. Ang bango-bango talaga. Masayang kainan naman ito mamaya sa tanghalian mga kachoy. Kunin na natin mga kachoy kasi lutong-luto na talaga to.
Muntik na masunog mga kachoy. Ang bango. Napakasarap mga kachoy. Oh, guys, mga kachoy, kain tayo. Kain tayo. Ah. Kita ka na sa Facebook eh. Kita ka sa Facebook. Kain tayo lahat. Sa Bobin. Bobin. Asan? Nakuyok? Post na dito. Pakita na ko mo. Ano mo lang. Tapos dire. Di ko kabino. Ano ka, Noy? Kainoy. Kamu na kaunoy. Kaon ko. Mini mukbang yun. Hmm? Mini mukbang. Video na kasi kung tayo ito kay Kwan. Kaya dito magkuhan, magbasa. Video na. Mga kachoy, bali hanggang dito lang po yung vlog natin. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong upload natin mga videos mga kachoy. So, ingat kayo palagi, stay safe, and God bless.